Tuwing panahon ng Kwaresma, isang mahalagang tradisyon para sa maraming Pilipino ang pagbabalik loob sa Diyos sa pamamagitan ng pagdarasal, pag-aayuno at pagsasagawa ng penitensya. Nakaugalian na rin nating mga Pinoy na gawin din itong panahon upang magsama-sama ang buong pamilya, lalo na sa pananampalataya. Ngayong Semana Santa, isa sa mga madalas puntahan ng mga deboto at magkakapamilya dito sa Pangasinan ay ang Sky Plaza sa Bayan ng Natividad. Si Sky Plaza, isa po siyang pilgrimage site. Makikita nyo yun yung mga iba't ibang touristic structures na pang church, pang pilgrims. For example, yung aming 30-foot cross, ang aming 40-foot ayat ni Apo Jesus statue or the Love of Christ statue. And then, meron po kaming 14 stations of the cross which were donated by our citizens, aming constituents dito sa Natividad. So, out of love. Sa unang hakbang pa lamang sa Sky Plaza, agad mong mararamdaman ang kapayapaan ng kapaligiran. Tahimik at maaliwalas ang lugar. Malayo sa ingay ng lungsod, malapit sa himig ng kalikasan. Gaya na lang ng pamilya Garcia na nagmula pa sa iba't ibang probinsya tulad ng Batangas, Laguna at Pangasinan, dito piniling magdaos ng Semana Santa. Sabay-sabay silang nagtirik ng kandila at nag-alay ng dasal sa 14 na Stations of the Cross. Anila, naging tradisyon na ng kanilang pamilya ang pagbisita sa mga pilgrimage sites sa bansa. Kaugalian na rin po talaga yon ng mga Katoliko talaga. Lumaki kami sa ganon. Parang nakuha na rin po namin sa mga matatanda, sa mga ninuno namin. Pinagpapatuloy po namin hanggat kaya namin. Sabi po, mas maganda daw po dito, mataas. Talagang penitensya. Lalo pa po, nagkalooban ng Panginoon na talagang malilim, maganda ang panahon. Walang araw, kaya hindi po masyado napagod. Makikita sa lugar ang lunti ang paligid at malawak na tanawin ng kabundukan na tila nagsisilbing paanyaya sa mga deboto na manahimik, magnilay at magdasal. Tunay na swak ito para sa mga naghahanap ng sandaling pag-iisa at pakikipag-ugnayan sa Diyos. Ang dalangin po namin, sana po bigyan pa tayo ng patuloy na lakas ng katawan, magandang kalusugan. Kami na po, buong pamilya, at saka meron din po akong anak na matagal na po silang naikasal. Hindi pa rin po sila nakakaanak. Kasama na rin po yun sa dalangin namin. Ang bawat hakbang paitaas, bawat dasal sa bawat istasyon at ang pagtanaw sa ribulto ng ayat ni Apo Jesus ay hindi lamang pisikal na pagod kundi isang malalim na pagninilay sa diwa ng mahal na araw. Bukas ang Sky Plaza ngayong Semana Santa mula alas 4 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi. Lester Narag, Balitang, Solid North.